Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Nandito naman po ang iwaga ng Pangasinan po na may ibabagi naman po akong sa lihim na karunungan po na napakabisa po ito at ito po inuusal po sa isip lamang po at po sa katawan po ng isang bisis po. Narito po ang orasyon po. Ako. Orasyon upang hindi mabunot ang baril at manginginig ang katawan. Kung may kalaban po kayo o may nagtatangka po sa inyo na may baril po, gamitin po nyo ito na usarin nyo po sa isip at ipo sa inyo dibdib at ipo nyo sa kanya na hindi niya po nararamdaman po o hindi niya nahalata na kung po sa inuusal niyo pong orasyon na to. Dapat po ay may masinting na ayos po kayong kung po pag ginawa po ninyo. Ito napakabisa po ito na orasyon po upang hindi mabunot ang baril ng nanginginig ang katawan ng isang kalaban po. Narito po ang orasyon. Mong Lay Salvador Mundis Instituto Domini Calpami Sacrami Limili Kunditi Sortioli Ulimi Bargudi Isindi mi Christi ayudan milikum salikum itsulurum. Yan po.